Ako ay Pilipino, buntag sa'yo manglibak ang trabaho. Ezekiel Miller, o kilala sa tawag na Ismil, isang 22 anyos na Filipino-American rapper-singer na trending ngayon sa kanta niyang Panalo. Siya ay ipinanganak sa Olongapo City at ngayon nakatira na sa Amerika. Naalala niyo pa ba yung bandang rockstar nung 90s? Na kumanta ng Parting Time, Mahal pa rin kita, Huwag na sana, at iba pa. Ang bukalista ng bandang ito na si Paul Sapiera ay ama ni Esmil. Yes, tatay niya si Paul Sapiera. What's up mga Bitokon? Welcome back, Sinibak, I'm back, Gihubak. This is your boy, Rihio, nga anak ni Neryo, nga taga-baryo, at your service boy. Yes, ngayon, gagawa po ako ng reaction video. First time ko pong gawin ito, ng super reaction na ginawa ni ate sa kanta ni Esmil, na Panalo. Magre-react po ako sa super reaction niya, yung gigil niya, napayak pa ata. Siyempre, gaya ng ginagawa ng ibang reaction video, mga vlogger o nagre-react sa mga video, syempre, pinanood ko muna. Paano kung nalalaman kung yun nga yun? Di ba? Kunwari, mag-ano lang ako, o kunwari, magugulat-gulatan. Ay, ginagawa ng karamihan. Atik-atik lang, good. Kaya, ito na. Gaya nga napanood ko, ganito yung mga reaction. Excited na ako. Ito na. Hello guys! Welcome back! Yan, ayan na si Ate. Yes! And for today's video, gagawa naman Off-shoulder, another reaction video. Isa siyang Phil-Am rapper Off-shoulder. na Parang si nakabase Aliana. sa US. And Kaya pinatay na lang kasi naubusan ng off-shoulder. Ismil. Lalo na sa probinsyano. And recommended siya ng friend ko kasi sobrang ganda. As in, nabansagan siyang Next Wow. Francis M. At guys, Francis M, kung mababansagan kang Next Francis M, hindi ka basta-basta. Okay? Francis M. The late Francis M. is legendary rapper ng Pilipinas. Kaya guys, let's watch this. Excited na niya. Excited na siya. Ito na guys! In 3, 2, 1! Ayan na daw. Oh my God! Yung intro, besh. Yung intro ay katutubong sayaw. Okay? Nga, Intro besh. ng katutubong sayaw. May, Si Ismil ba yan? nasa US siya nakabase, di ba? Guys. Pero may iba ata ang US mukhang siya Ismil. nakabase. Pero, pak! Okay? Yung pagka-Pilipino, dinala niya sa US. My gosh. Phil-Am ha? Filipino-American. Alam mo na ang naririnig ko na sa akin ang pagkaanin na hinahanap mo. Bi, English lang. Ngayon, nagtagalog siya. Nagtagalog nga. Pero, nashock na ako na nagtagalog siya. Pero, guys, ha? Sumapela siya kayo sa kairamdam. Nagawa na namin ito habang pinuti ng buwan. Sumapela siya kayo sa Parang naiiyak na siya. Nagawa na namin ito habang pinuti ng Alam mo yung parang minom ng kape. Wala mo yung si Kwate. Yung si Kwate akala malamig. Yan. Parang ano, tinulang manok. Sabon mo tinulang manok. Parang hirap mo iluwa o lunukin mo na lang. Kaya yan. Oh, may pagganong pa siya. Naiyak na nga siya oh. Balikan Aba, natin yun. Nabitin pa. Babalikan pa daw. Balikan natin daw. yun. Naiyak na nga siya oh. Naiyak ka nga, girl.
alam mo na at naririnig sa ko na sa atin ang pagkaami na hinahanap mo. Sumapela na payo sa kakaramdam. Nagawa na namin ko habang pinutin ng buwan. Sumapela na payo sa kakaramdam. Nagawa na namin ko habang pinutin ng buwan. Sumapela na payo sa kakaramdam. Sugar tayo na, sugar tayo. Ginagili talaga siya. Ba talaga ang dating niya? Please, Mil. Kinalibutan daw. Kinalibutan na iyak pa. Yes. Galing siya, galing siya. Kayo ko masasabi, I'm very, very proud that I'm Yes, proud talaga Filipino. tayo. Yes, girl. Proud din ako. Galing, galing. Galing niya. Nayak ako sa dulo ng rap niya, yung parang yung last stanza ng rap niya sa dulo. At napaluha ako, Ako hindi. napaiyak ako. Medyo lang, parang Kasi yung rap niya, damang-dama ko. dama ko rin, pero hindi ko. Damang-dama ko yung rap niya. Yung May emotion emotions din na ako. nasa rap niya. As in, first time kong naging emotional sa isang rap. Ako rin, Yung parang video ganun. Pero yung balikan ko dahil sa Stupid rap Love, na yung yun. Salbakuta. First time ko maka-feel ng ganito sa isang rap lang. First time ko naging emotional sa mas isang ano rap to? lang. Grabe yung damang-dama mo eh. Damang-dama mo yung mga salita na nasa rap Yes. niya. Naging emotional ako dahil doon. Grabe yung impact niya eh. Impact. Grabe. Impact ko. Nasabi ko ngayon, I'm very, very proud that Proud din I am ako. I'm a Filipino. Bakit Oo. bakit ko nga ba'y kakahiya? Yeah, diba? yes. Pilipino tayo. Gosh, sobrang ganda, Ismail. Crush na kita. Huh? Crush mo na si Ismail? Guys, nag-enjoy kayo sa reaction video. Ako rin, ko. nag-enjoy Please, din ako please, guys, sa please reaction do video. support Yes, support Ismail pa rin. Itinayo niya yung bandera ng Pilipinas. Yeah, bandera. Kahit nasa US siya. Ng Pilipinas. Guys, support natin. Ismail. Support natin siya. And also you, ate. Ito na lang yung reaction video ko. Bye! Bye-bye! Grabe nga, no? Parang nagsusuper saya na si ate girl. Kaya, babay na raw. Kaya, babay na rin. Bye!